The views and opinions expressed by the host and guests in this program do not necessarily reflect those of the company or its management. Viewer discretion is advised. Maya Paldo, Pampanga. Ako po yung kaya kayong talasuyo dyan na lumbang parungaw, iniimbante, bagyo. Yung special coverage ng CLTV 36, dikil po kayong epekto ng bagyong Karina, ampong habagat po keti labuad Kapampangan. Ne po, ini po yung kaduang dake na ning kaya katamong special coverage. Nung nuka rin po, babyemi po kaya kayo, ini po nga estado da, rin kaya katamo po nga Balen, din kaya katamo pong Kabalen, keng miyaya liwang barangay po, keti keng labuad Kapampangan, lakwas po, keti keng Pampanga. At syempre po, baka nita baluta naman, kailangan tamo po itamo yung balo mo naman, nano kaya yung gagawa na po ng gobyerno, ban kanita po kay libutad na ning sitwasyon na pagdalanan tamo, balo tamo pong asahan, balo tamo pong atin tamong asahan, balo tamo po na yung kaya katamong pamangailangan matugunan po. At metong po kareng ahensya na taga na naman pong gugusal ne Kabalen, na yung makaniti pong ating kalamidad, apin po yung Department of Social Welfare and Development o yung DSWD ne nya naman po bakanta baluta mo na nung kasalungsungan dang gagawan kaya betaya po kaya katamong programa ngayon ibang akatalamitam tayo ing Regional Information Officer na po ng DSWD Field Office 3 o Central Luzon, Miss Alexine Castañeda. Ma'am, good afternoon po. Hi ma'am, good afternoon po. Yes, Ma'am Alexine, no? Ito po, tayo po ay naka-live ngayon sa Bante Bagyo, special coverage ng CLTV 36. Ma'am, kumusta na po? Ano po ba? Meron na po ba tayong mga ginawang paghahanda at kasalukuyan pang ginagawa para po dito sa sunod-sunod na araw ng mga pag-ulan, Ma'am Alexine? Yes ma'am, maraming salamat po. Sa ngayon po ang DSWD ay nag-activate na po ng regional at social welfare and development quick response team dito sa regional office at maging sa iba pang mga probinsya na apektado po ng bagyong Karina. So nagkakaroon po ng continuous monitoring doon sa kung ano na yung nangyayari sa ating weather. We are also in coordination with the Philippine Weather Bureau. At ngayon po, kaya po nagkaroon ng activation ng quick response team ay para ma-ensure ang timely reporting o hindi ma-delay ang anumang data o anumang mga report at magkaroon po ng provision doon sa augmentation sa mga LGU upang sila ay masuportahan ng DSWD. Yes. Ma'am, ano po ba yung mga barangay talaga na tinututukan po ngayon ng quick response team natin pagdating po sa monitoring? Ma'am, ang mga hindi siya actually barangay, ang reported po kasi na fluvial flooded areas sa amin ay iisa-isahin ko ma'am, Bagak Bataan, Formosa Bataan, Mariveles Bataan, Paumbong Bulacan, Malolos City Bulacan, Biginto Bulacan, Ubando Bulacan, Kalumpit Bulacan, Masantol Pampanga, Macabebe Pampanga, Tasmuan Pampanga, Masinloc Zambales, Santa Cruz Zambales, at Olongapo City. Yes. Ngayon din ma'am, merong mga sa NLEX Valenzuela northbound and NLEX Valenzuela southbound dahil ito ay parte ng Bulacan area. At NLEX May Kawayan ay reported na din po na hindi passable. Sa ngayon ma'am, wala pong reported na totally or partially damaged houses. Meron po kaming mga nakabukas na po na evacuation areas na reported sa amin. Sa Pampanga po, sa ngayon ay meron pong 3 evacuation centers na nakabukas. Opo. Na naglalaman ng 178 families. Okay. So ayun po ang meron sa probinsya ng Pampanga. Okay. Ma'am Alexine, kapag kasi narinig ko sa inyo, kaya kailangan nyo ng yung reporting, yung monitoring system ay para makapag-augment kayo agad sa ating mga local government units. Kapag dating sa pangangailangan ng ating mga kababayan, lalo na po yung mga napupunta na sa mga evacuation center. As we speak,
Ma'am Alexine, as we speak, meron na bang LGU na tumawag sa inyo para po magpa-augment o tumawag sa inyo para manghingi po ng assistance? Meron na po kaming nag-request, pero hindi ko siya ma-specify per LGU. Ang nag-request na po ay mula sa probinsya ng Pampanga. Nag-request na po ng 30,000 food packs. Okay. At sa probinsya naman po ng Bulacan, 10,000. At sa Bataan, mula sa Balanga City ay 2,000 family food packs. At meron din pong ibinigay na 3,500 non-food items para sa probinsya ng Bataan, syudad ng Balanga. Okay po. Ma'am, sa mga ganitong pagkakataon po, no, alam naman natin kapag ang ating mga kababayan ay nangangailangan, agad po nilang naiisip yung DSWD dahil madalas po yung ating mga relief goods, no? Alam po nila na naghahanda talaga ang DSWD. Pero paano po ba ang protocol dyan? Kung may mga na-evacuate na, saan po sila dapat sino unang-unang magbibigay dun sa mga pangangailangan nila, kung pagkain, relief goods, bago po makarating sa inyo sa DSWD? Yan. Maraming salamat po sa inyong tanong, Miss Zena. Actually, ito po ay ang nauuna pong magbibigay ng tulong sa kanila doon sa evacuation center ay yung kanilang mga local government units. Gaya nga po ng nabanggit ko kanina, ang DSWD ay nag-o-augment lamang po doon sa mga reported na affected areas sa ating rehiyon. So, LGU po ang mauuna at ang DSWD naman po ay sinisigurado namin na kami ay nakaantabay kung meron pa po silang kailangan mula sa DSWD. Lalong-lalo na po yung mga naka-standby po na family food packs at non-food items para sa mga panahon na kagaya netong nararanasan natin ngayon. Ma'am, yung kalagayan ng ating mga evacuation centers, no? Sino po ang nag-i-ensure na ang dadatnan doon ng ating mga kababayan ay ligtas na lugar, no? Na doon po yung mga pangangailangan nila. At ano po ba yung dapat na datnan nila to make sure na ang isang evacuation ay ideal naman po talaga na paglikasan ng ating mga kababayan. Hindi yung basta na lang sila parang itinapon doon sa lugar na yon just because hindi siya binabaha. Pero hindi naman pala siya ideal na pagdalhan ng ating mga kababayan. Maraming salamat po. Ang tamang tao po siguro para makasagot niyan ay mula sa ating mga local na disaster response management committees or mga units. Dahil sila po ang nag-e-ensure na safe, na hindi lamang po safe ang lugar. At kung naman sa pangangailangan, meron po sila laging naka-standby na food packs. So anytime po, maibibigay naman po ito dun sa kanilang mga evacuees. At yun naman po ang sinisigurado ng DSWD na kung magkaroon man po ng pagkukulang o kakulangan ang yung bilang ng kanilang mga naka-standby na food packs, handa pong magbigay ng ayuda ang DSWD. Ma'am, gaano po karami ang stockpile ng DSWD para kung may mga pagkakataon, baka magsabay-sabay yung ating mga LGU sa paghingi ng augmentation mula sa inyo? Ayan, ma'am. Ang ready po namin na stockpile sa ngayon, ma'am, wait lang po ha, para po hindi po ako magkamali. Pasensya na. Okay po, okay lang ma'am, para po at least sigurado kayo sa mga ilalabas po nating impormasyon. Since we are live po, naririnig po tayo ng ating mga kababayan, ang inyo pong mga sinasabi. At syempre po, yung inyo pong mga pahayag ay kanilang pinangahawakan kung sakasakali man po sila ay nasa estado na nangangailangan po talaga sila ng tulong mula sa ating gobyerno. Yes, ma'am. Yan, habang sige po. Habang hinihintay po natin, ma'am, yung kung ilan po yung preposition po na food packs. Pwede ko sigurong sabihin, ma'am, kung ano yung nilalaman ng mga food packs para po masigurado nila. Wait lang po ha. Opo, kung ano talaga yung para pag nabigay sa kanila yung food packs, alam nila kung anong laman. Hindi na bawas, ma'am? Yes po.
Yan, ayan, mintayin pa natin, no? Para po masiguro natin, dapat po alam ninyo kung ano po yung, kapag kayo ay nabigyan ng relief good, no? Lalo na po yung may mga tatak na nagmumula po sa DSWD, ay alam nyo po kung ano ang laman yan at hindi po yan nabawasan, ano po. Sige po, Ma'am Alexine, good for how many persons po ba ang laman ng isang food pack mula po sa DSWD? Ma'am Alexine? Ayan, tingnan natin. Ma'am Alexine? Ay, sorry po, Okay. Ayan. Yan. So, ma'am, ang family food packs po na nakaready po namin ngayon ay 201,213. Pero hindi lamang po kasi food packs ang nakaredy sa DSWD. Kasama din po yung non-food items o NFIs. So, ang laman muna po, unahin po natin kung ano yung mga non-food items na ito. Meron po itong kasamang family kit, sleeping kit, hygiene kit, Yes. kitchen kit, at iba pang NFI o non-food item. So, meron po kaming nakaredy na non-food item na 8,783. Ilan po? 8,000? Yes po, sa Okay. non-food items, 8,783. Samantalang yun naman pong mga food pack po natin ay meron pong 201,000 na naka-standby, 201,213. Okay. O, ito po, dimdam na Meron po. din po tayong, yes ma'am. Sige po, go ahead, Miss At meron din Alexine. po tayong, yes ma'am, meron po tayong naka-standby na funds na 4,068,800. Gayon din po, yung ang total cost naman po ng food and non-food items natin ay 173,119,35 pesos. So yun po ang available natin na relief resources sa ngayon. At para naman po sa laman ng DSWD Family Food Pack, wait ma'am, let me read lang po para po hindi po tayo Yes. maging Sige ma'am, baka hanapin ng mga kabalan natin yan. yes po. So usually po, ang nilalaman po ng family food packs ay yan. So, Definitely, may ang bigas nasa yan, loob po ma'am. ng family food pack, yes po, meron po. Definitely 6 kilos of rice. Meron pong 5 sachets po ng powdered cereal milk. Pwede din pong, meron din pong 4 na lata ng corned beef, 4 na lata ng tuna, 2 lata ng sardines, at 5 sachet ng kape. So usually po ganun ang laman, so nagbabari na lang po yung brand. Pero ini-ensure po ng DSWD hindi sira o hindi expired yung mga napapamahagi na family food packs ng ahensya. Opo. Ma'am, wala At yata meron ngayon, po mga cases- noodles. Mahirap ilutuin yun. Opo, wala. Oo, kasi po sa mga evacuation, dapat easy to dati po, open. Opo. Dati po kasi, dati yung laman, may noodles po, So, ang ready po talaga nila ngayon, ma'am, ay, yung ready to eat. Opo. Correct. Yes, ma'am. Okay. At, meron din pong laman na bottled water ang ating mga family food stock. At sa ngayon, ma'am, we would just like to i-update lang po natin ang ating mga tagapakinig. Meron na pong ongoing delivery ng family food stock Yes. sa iba't ibang sa hubs, sa iba't ibang mga hubs sa ilalim ito ng buong bansa handa program. Yes. So, Ma'am ayun, Alexine, meron opo, pong- may I butt in gusto ko lang pong maitanong kasi sasabihin ng ating mga kabayan na that's good. Meron tayong nakahanda. Pero gaano naman po ba kabilis ang pagdating niyan sa mga kabalan natin once na nag-request ang LGU na kailangan nila ng tulong ng DSWD para makapagbigay ng karagdagang relief goods? Yan, maraming salamat po sa inyong tanong. Pero sinisikap po ng DSWD na kapag natanggap na yung request na yun ay maproseso ito agaran. Dahil meron po nga tayong sa ngayon po may mga ongoing delivery po tayo. Dun sa mga nag-request na ng LGU, kanina lang po may nabalitaan ako, may naghatid sa San Simon ng mga family food pack. So, hanggat kaya pong abutin pa po ng ahensya at hanggang kaya pa pong mas pabilisin yung proseso, ay Yes, ginagawa naman po, sinisigurado po ito ng DSWD.
Okay. Alam naman po natin, Ma'am Alexin, sa mga ganitong pagkakataon, may kalamidad. Talaga pong mabilis ang aksyon po ang kailangan ng ating mga kababayan, no? Lalo na po kung sila ay nandun sa sitwasyon kung saan talagang kailangan na nila ng tulong. Ma'am Alexin, maraming salamat po sa inyong pagbibigay ng update at assurance po sa ating mga kababayan na ang DSWD ay handa. Merong naka-ready na relief goods and non-food items. Maraming salamat po, Ma'am Alexin. Every now and then, tatawagan po namin kayo para po manghingi ng update tungkol po sa ating mga kababayan na nangangailangan na po ng inyong suporta para po itong ating mga kababayan nasa evacuation center o kailangan ng relief assistance ay agaran po ninyong matulungan. Ma'am Alexin. Maraming salamat po, Ms. Jenna. Okay. Ang ating pong nakapanayam ay si Ms. Alexin Castañeda, ang Regional Information Officer po ng DSWD. Aking pami katago na ini ka balen, lawanta naman po ang sitwasyon kay North Luzon Expressway na talaga naman pong nandin pa mo kay social media kakita na po na marakal na mga stranded nakalingay may kalub kay Metro Manila uli ning albog ang pong sobrang traffic uli napin po migtas ing danong kay NLEX. O ini po yung sitwasyon, lawenta mo. Yan, lawenta po, ayan. O yan po kakita mo po yung sitwasyon nga ni kay North Luzon Expressway. Inya naman po kayo kabalen magbiyahi. Ayan po, lawan nyo po kay may kawayan yan, kay retang kaiken, retang area kay may kawayan, kay Valenzuela. Ayan, kakita mo po nung makanano kasakit o kabayat ing bili na ning traffic. Huling ating pong portion ken na talaga naman pong talaga pong makalbog na. No, pumilo ba rin sa ken. Inya po kayo po kabalen, bayo ka po yung magbiyahi, lakwas dumalan kayo NLEX, i-check pa mo po yung Facebook page na ning NLEX Corporation, bakan taakit yung mas malino, po, nano po yung sitwasyon, kareng kaya kayong posibleng dalanan, pabbiyahi, papunta, o palwal po kay Manila. Ngayon naman po ay ni Manny Kuata mo pong update kay Office of the Civil Defense. Pauli na po kanuning magdamag pamanuran dala na po ning bagyong Karina na lalo na pong pesik na nga ning bagyong Habagat. At so po kanung 140 barangays, iba't po kayong 4 lalawigan na po ning Central Luzon ing may karanas pong pamagbaha. Sa ulat po kasi ng Office of the Civil Defense o OCD, Region 3 as of 2 p.m. 82 na lang pong barangay ang binaha po sa Pampanga, 49 sa Bulacan, 3 sa Zambales at 6 sa Bataan. Dahil sa mataas na tubig, ilang mga kalsada na rin po ang lalo na sa Bataan ang hindi na maaaring daanan ng anumang uri ng sasakyan, po. Kasama na po rito ang ilang mga major roads sa bahagi ng Hermosa, Bataan sa junction, Layak, Balanga, Mariveles, Port Road at sa Abukay. Gayon din po sa Barangay Tuyo, Barangay Poblasyon sa Balanga City at Barangay Wakas sa Orion, Bataan. Hindi na rin madadaanan ang bahagi ng Barangay Poblasyon sa Balanga City dahil sa baha. At bukod pa po dito, may naitala na ring pagguho ng lupa. Ayon pa sa OCD, nasa 81 pamilya o 360 na individual ang inilikas na sa mga evacuation center para na rin po sa kanilang kaligtasan. Patuloy daw ang isinasagawang monitoring at assessment ng bawat municipal at provincial disaster risk reduction and management officer sa buong rehiyon. At dahil po nagpapatuloy pa rin ang malakas na paulan, ang paalala po ng OCD, lagi po kayong tumutok sa mga ahensya na kung saan naglalabas po sila ng mga update, ng mga hotlines, kung saan pwede po kayong tumawag o humingi ng saklolo. Siyempre po, yung ating mga otoridad na dapat po ninyong unang lapitan, kailangan din po alam nyo kung sino at saan po ninyo pupuntahan. Okay, sa pagkakataong ito, tingnan naman po natin yung mga komento ng ating mga kababayan na ngayon po ay nakatutok sa ating live,
Ayan, mula kay Weng Garcia, tama po yung ganyan para alam ng taong bayan kung ano ang matatanggap nila. Minsan, relief na lang, palakasan pa, sabi ni Weng Garcia. No, ayan, reta po kanong mamye relief, ne, ewasan tamo pong palakasan, bakanta, segana-gana pong mga kailangan talagang ilang pidin. Kabalan o ini po natin tamo pong anunsyo, ne? Angga pong mamanuran, ini pong anunsyo tamong iba't iya po kayong Aphrodite Aesthetic Center. Ne? Mika i-launch de po itang karelang produkto. Ne? Papa-anunsyo de po, Rain or Shine, on July 27, mi-launch siya po yung karelang bayong produkto. Siguro bakit tayo? Yung karelang bayong produktong mi-launch ngayon July 27. Goddess Glow, a revolutionary health supplement that has been meticulously crafted over the past 2 years by a team of professionals. Backed by thorough research and FDA approval, our product is non-GMO, GMP certified, vegan and gluten-free, with a global trademark to ensure quality and authenticity. Goddess Glow is composed of 7 powerful ingredients that work synergistically to benefit your body: glutathione, bearberry, mulberry, turmeric, niacin, licorice root extract, and vitamin C. By incorporating Goddess Glow into your daily routine, you can boost your glutathione levels and improve your overall health and well-being. Unleash your inner radiance and embrace a healthier, more vibrant you. O yan po, again po na, kabalen, yung product launch na po ng Aphrodite Aesthetic Center kayong July 27 niya, inyaye po kakalingwan. Rain or Shine, malaw siya po yung karelang product launch. Ngayon pami katago na ini, ren naman pong kabalenta mo kayong Bacolor, inke katamong pakibalitan iba't po kayong Municipal Disaster Risk Reduction and Management Officer na po ning Balen Bacolod. Ala pong aliway Sir Rio Villapaño, sir. Maya pa oras po kaya kayo, Sir Rio. Ay, maya pa oras po. Good afternoon po kaya kayo po karang makiramdam tamo. Opo, dakal pong salamat kaya kayong oras. Although, very busy kayo po kanyan, kaya nga monitoring ka rin kaya katamong barangay. So, Sir Rio, atina kayo po bang monitor o kaya lista na barangay po kayong Bacolor na makalbog na po kayong kasalukuyan? Ala pa po, talagang lulbog mimong lugar, itang porsyon na ning Tinahero, itang NHA housing site ka rin. But as of 11 o'clock, nandun pong puntalan niyo, ala pa pong danom, except karetang may tipon mo, dalanan ning uran. Ala pa po, pero may monitor niya po, may regulya danom, ing Pasig Potrero, flowing into Gugu Creek, karin po kasi mananabo yan. Pero kita pong mag-monitor ni Nandin, ingluwala na po kasi ng danumayan, kini King Minalin, itang San Francisco River, makabuklat naman po, retang check gate ka rin, anya lulwal ing danom. Ay ba't ita pong metong, itang papunta King Mesalipit, going into Santo Tomas, at inya naman check gate. So far, makabuklat lamo naman po reta. At itang pangatlo, itang talagang luwala na, kita King Santa Ursula, going into Pasak, Guagua River, okay naman po ito. Mag-flow yung danom. Mabagal mo po pa rin in flow na. Huwag na tayo mag-high tide. Yes. So, ini pong monitor ng Tinahero, which is our perennially flooded barangay. The whole barangay, but the lower portion, pero kanila po rin nakala makatukunan. So far, nandun pumunta kami. And then as of this hour, mamaos ko po kang kapitan, alaya pa pong report natin na po kanong flooding. Hopefully, alina sana. Yes. Opo, sir, yaning makanya na karing barangay na ning Bacolor. Siyempre, minsan itang buong barangay yan naman albugin. Pero sometimes, there are sitios, purok, makanya na albugin because of their location, po. Atin kayo po nga babantayan na areas ang makanta kayong Bacolor. Yes, itapin po ng halimbawa, kini po king Kabetikan, itang Hoven Subdivision, rawing medyo mababayo, nandin puntalan niya, baka niyan mo naman yung cost na may tipo na danom, dalanan ng pating hapon, at wanang aldouran.
The same thing in Makabakle, barangay Makabakle, a certain portion ka rin mo naman po, malapit ka naging barangay hall. Lulbog yan naman. Pero nandin puntalan nila at yung mga, siguro mga 1 foot, o 1 foot 6 inches, yung ganun mo na makatipon kasalukuyang ka rin. Na NII absorb, then karelang drainage canal. Yes, opo. The rest Opo. are just gutter deep as of reports po. Yes, that's good to hear po, ne. Opo. Makanyan man, sir, nano mo po yung gagawan yung pamagsadya? Kasi sabi tamo pin, ala pa mo rin pong makasambot keng readiness kapag mong ating makanining kalamidad, ang gapang sabihin tamo mata siyang lugar tamo, tamo albugin na lugar. We have to prepare. Nano, kumusta po yung kaya kayong pamagsadya? Opo. 3 days ago po, nag-prepare na kami. In-activate na yung kaya kaming EOC. Ay, but 3 days ago, in-inform po rin kapitan, especially karetang low-lying barangays, to do the preemptive actions. At may maglinis po karetang dalanan na rin danumda, manggaman ngeni. Etang tanga na pwedeng mga nabo, karesakin, karendaralan, may mamutot po rin kakala barangays. So, rampong barangays maka-alerto la po ating kaming chat group, papaakit nung nanoy kang karelang gagawan, at kami naman nung nanoy kang ABM pong suporta karela. So, nandin po nga ba, alas 10, minaw siya pong emergency meeting ni Mayor, so rengagan ng first responders, BFP, kaya ABM, PNP, and all the other response clusters, inyara nanongan pong preparasyon, nung nanulang preparasyon atin, at pepakit na po, nung nanulang ang detang karelang gagawan ngayon aside from monitoring, lalo na rin kay MSWTO, ring put packs, nung at na lang makaprepare. So, ready na lang po, ring search and rescue with the PNP and BFP nung sakali, makaredy na lang naman, including ring tao, tao, pati po rin gamit na. The same thing with us po, we are, as MDRIMO, we are coordinating po rin ng efforts kanyan po nung sakali lumala in sitwasyon kay Nikim Bandami. Opo. Sir, yun, neng kahit kasi neng makanyareng kabalentan po, tang minuran, agad ang sabyan o tala pang relief, mayor, kapitan, nanano kayo, agad na pong sabyan ta, pag may pasikan-sikan uran, although ela pa po makalbog Sir Rio, nanula po retang parameters, kailangan na meet o akit you before ya po mag-conduct relief operation ing LGU king metong lugar. Punta po talagang halimbawa ing lugar da makulong la, meanwhile, bagaman safe la kaya ang karelang lugar, itamo pinalang makabuklat at tindahan, kilog na ning siguro adwa hanggang at lungaldo, kami lang po talaga i-activate, detang kaya kami pa mag-distribute together with the MSWDO. Nung locally may distribute, either nung kailangan i-evacuate nila, o tapong evacuation, automatically talagang padala kaming food packs. Pero at po ka rin bale-bale, itapin. O tapong talaga pong halimbawa, in ganom, magtas na ketang 3 feet, 4 feet, ita talaga pong activated na ita, yung pamamiya kanita. Automatic na po ita. Okay. Ayan po karang kabalenta mo pong Manal Ben, paliwanag na pong masalese kaya katamong Seryo. Nung makanan, nung kapilan kayo po tanggap relief goods, etam po, kasi po, yan, baluta naman po ng makanining kalamidad, dakaltam po, kailangan i-consider, yung resources po, naman po unlimited. Inya po, tamo pa mo po, sana intindihan tamo po, yung kabilyan damo naman rin kaya katamong LG, yung mamya pong ayuda, para po kaya katamo. Seryo po, tating kayo pong panauling mensahe para ka po ka rin may malena ni Bacolor na Manal Bengay ni kikatamong Facebook Live, makatutok la burida pong balo ing gagawa na ning LGU para karela. So yes po, dagdag mo po, all roads, major bridges, almost all bridges, national and local, except ita pong maliwalo, na yung dalan niya mo pong talagang tricycle o tao ito, medyo may lasakya kasi locally kaya mo po ito, barangay mo pong munisipyo, tsaka very vulnerable ito lugar na. Minago siya po ito, and yet, may pa-divert na po ng kapitan ng po ng mayor, rening may malengka rin, may Mario, kay ni King Potrero. So atin na pa pong dalanan na ela totally stranded. So, ito po yung panabili na ng mayor, kaya kami, even before this disaster should strike,
makaprepare no po sa sopan minong mag-prepare din tao nung nanoy tan dapat dang iprepara kaya pami bale-baleda. At itapon po, may na talaga po rin masalang yung gobyerno po, yung munisipyo, sumaup at sumaup. Kaya ang karelang pamangailangan. Pero kailangan natin lamo naman pong sariling kagiwan. Baka kanita, naman puro makasandal kaya king munisipyo po, po rin gobyerno. So, inayon po ito, assure no, rin may maliyanta mo maging bakulot, na nanot-nano maning malyari, makayantabi yun. Yung totoo po ngayon even as this hour, at siya po kaya katamong ito emergency operation center mag-monitorya. At siya pa po munisipyo, nalakwan hanggat, sabi na nandin, hanggat masalese yung sitwasyon, lalo na monitor no retang posibleng miyalbugan na lugar. Yes. Bali po, Sir Rio, pagkasibalo tamo po rin kaya katamo nga manungkulan, makanyan magobralay, alam matutod, aking kasalungsungan ning kalamidad. Bala mo po mamyesi ka ng lubita ka rin kabalenta mo, hanggang akakit ng mauran, malapit na yung luhub kayong baleda yung albog. Pagbalo da yung mayor, naman matutod kaya bedo, masikan la pulog kanita king karelang pagdalanan. At opo, makatutod la, o komportable na petang kabilyan da, kaya katama yan ba din. At nandun pong dumurot kami, halos na yung pumunta lang ng barangay at chula po rin karelang kapitan ng Popang Konsyal. Makamonitor ka rin CCTV da, dudurot lalalawen do rin dalan da rin da nung ating makabara, bang kanita itang lugar da. Sakali man nung dagulinda, nung magus agad, bako agad karela. Okay po. Dakal pong salamat, Sir Rio, kaya kayo pong masanting update ka rin kaya katamong kabalen kayong Bacolor na migaga na kaking kasalungsungan, lakwas na po nung malaut la ka rin karelang kapamilya. Dimdam nyo po, meging update na kaya katamong Sir Rio. Dakal pong salamat again. Sir Rio, mimingat kayo po, kaya kayong gagawa na pamag-monitor ang po pong pamagobra. Kaya katamong po nga kasabi, Municipal Disaster Risk Reduction and Management Officer na po ning Balen Bacolod. Ayan, kabalen kaya katamong pa magbalik ay niya balo tampa kasalungsungang kabilyan dareng aliwa tamong kabalen kay miyaya liwang lugal kay tilabuad Kapampangan magbalik ya ing Bante Bagyo.
Makatuto kayo pamurin kay Bante Bagyo, in special coverage ng CLTV 36 kay epekto na po ng bagyong Karina, ne? Ang po ning habagat kay nga Labuad Kapampangan. Mika karakal na rin magkomento kay katamo pong Facebook Live, ne? Mangutang la, tinapumangutang Kenny nung makalbog na po kanu kay Santa Cruz, Lubao, ne? Yegbert Anisete, ne? O kuya, ay ni po, base kay situational report na pepalwal na po ning kakatamong PDRRMO, ning Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, ne? As of 3 p.m., eya po kayabe ing Santa Cruz, kareng barangay Makalbog, kempong balena po ning Lubao, ne po. Ay ni mangutang niya naman ni Koyang Jerome nung makalbog na kano kay Concepcion, ne? Kenny po, base keng katamong lalawan na kay PDRRMO, ala pong makalistang Concepcion, kareng makalbog. Makanyan pa man po ating pumangutan kay ni Ronald Mercado Mata. Passable po ba NLEX from Dau to San Simon exit? Ay ni po siguro kutnan tayong kaya katamo po kayabe ay Paulo G. Santos nakasalungsungan na at kay terminal kay Mabalacat City. Uli nga dakal po kanu stranded ka rin kareng manibat kay Northern Luzon na munta sana kay Manila. Potay ni pwede ni pakibatan ni ining kutang ng Ronald Mercado Matangay ni. Paulo G, kumusta ka kayan kapatad? Ating dyan, makilabas ko karening malugod keng katamong ama, no? Managalog ko pa, baka nitang ayabe, tala mo naman din, talatukita mo, lalong-lalo na yung mga galing sa Northern Luzon. At sila ngayon ay parami na ng parami dito sa Mabalacat City Bus Terminal dahil nga nasurpresa sila dito sa biglang pagsara nitong both north and southbound lane ng area ng Valenzuela ating dyan. At hanggang sa kasalukuyan dito sa mga bus na galing norte, yung mga pasahero dito talagang hindi alam kung papaano yung kanilang magiging sitwasyon sa magdamag na pagbabantay dito sa malakas na pag-ulan dahil dito sa abiso ng North Luzon Expressway o itong NLEX Corporation ating dyan hanggang sa kasalukuyan, meron pa rin mga lugar o nadagdagan pa yung mga isinasarang toll plaza na babanggitin natin ating dyan. Itong area ng Marilao southbound entry, May Kawayan southbound entry, Paso de Blas northbound entry, Lawang Bato northbound entry, Tambumbong southbound entry, Tabang southbound entry at gayon na rin itong area ng Balagtas southbound entry na ito'y boundary ng Valenzuela at nitong lalawigan ng Bulacan. At sa mga sumandaling ito ating dyan, ating makakapanayam si Kuyang Elmer Lopez para bigyan tayo ng update dito sa kanilang monitoring sa ating mga kababayan na sila namang nasurpresa dito sa sitwasyon. Gusto po naming malaman muna anong oras ho nakitaan ho ninyo na talagang ito pong operasyon ng mga bus company ho natin talagang hindi na ho nakadaan dito ho sa Valenzuela. Bali 10 o'clock kaninang umaga nung mapansin na namin na nagkakaroon ng build-up. Dahil nga na-monitor na hindi na makadaan ang mga bus natin papunta ng Metro Manila. So, ang nangyari, dito na sa Dao, umiikot yung mga galing norte. Kaya lang, ang naging problema naman natin, yung mga papuntang Manila, dito na bumababa. So, nagkakaroon na ng problema dahil na-stranded na sila dito. So, ngayon, kung hanggang bukas na mabuksan yung daanan papunta ng Metro Manila, talagang dito na sila. So, nagbigay na ako ng instruction doon sa mga bus companies na nandun, may mga terminal sa probinsya, na inform na lang yung mga tao na kung Metro Manila yung biyahe nila, huwag muna silang bumiyahe. Dahil ang bagsak kasi dito lang sila sa Dao sila makakaabot. So, continuous naman yung monitoring natin. In case na mag-open yung daan papuntang Manila, then magbibigay kami ng instruction doon na pwede na silang magsakay. So, ang nakakabiyahe pa lang ngayon, yung mga galing probinsya na papunta lang dito sa area ng Pampanga, ang pwedeng makabiyahe dahil sila rin ay pwedeng makabiyahe rin pabalik.
As we speak ho, gaano ho karami itong stranded ho ngayon na nakabang dito ho sa ating likuran na patungo sana ng National Capital Region? Ang estimate natin is nasa 200 sila, kaya lang pataas yung bilang dahil may mga bus pang dumarating. So, yun nga, kailangan mabigyan ng mapaalalahanan yung mga tao na gustong bumiyahe na hindi tayo makakaabot ng Metro Manila sa oras na to. So, mas maganda, pag-isipan natin yung maging kalagayan natin dahil may stranded lang tayo dito sa Dao. Dito ho sa mga nagtatanong, gaya ho nitong nagbibigay ho ng impormasyon sa pamagitan ho ng comment, no? Ano ho ba yung mga alternatibong ruta? Nagagamit ho ba raw itong Manila North Road nito pong mga bus company? Ano hong naire-relay ho sa inyong message para at least alam ho nitong ating pong mga biyahero? Patungong Kanina NCR. pa tayo lahat ng mga daan na pwedeng madaanan papuntang Metro Manila ay sarado talaga. So, walang madaanan, pati mga private vehicles na papunta ng Metro Manila, wala silang madaanan. Mas lalo pa sana itong mga bus dahil matataas yung mga bus na to, kaya lang hindi kakayanin yung baha. Ayun, ating Jen. So, yan ang sitwasyon, no? Dahil dito naman sa monitoring natin sa mga river system na konektado dito sa Paso de Blas. Dito sa mga konektadong river system dito sa area ng Valenzuela o sa MacArthur Highway, nakaapekto daw itong pag-apaw ng Tulyahan River na sa mga oras na ito ay patuloy yung pagtaas ng level ng tubig, ating Jen. Kaya pati na yung alternatibong ruta na inaasahan itong MacArthur Highway ay hindi na rin passable. Kaya nananatiling isolated ngayon itong o para bagang isolated nalimitahan yung mga nakakatawid ng Metro Manila gawa nga nitong hindi pa rin humihintong pag-ulan at ang monitoring din natin ating Jen dito naman sa mga daanan ng tubig mula sa upstream area, totoong sa mga susunod daw na 3 hanggang 4 na oras ayon dito sa flood forecasting center ating Jen, inaasahan na tataas pa yung tubig sakaling bumaba naman yung tubig ulan na mula dyan naman sa upstream area mula sa Sierra Madre dyan sa area ng Bulacan at gayon na rin sa bahagi ng Sierra Madre dito sa lalawigan ng Nueva Ecija ating Jen. Kuyang Pao, dahil nasabi mo nga yung ating mga from Northern Luzon papunta ng Maynila, hindi na stranded yung mga pasahero. May nagtatanong dito sa ating mga manonood, si Kuyang Ronald Mercado Mata, passable po ba NLEX from Dao to San Simon? Kaya nga mong San Simon mag-exit. Ating kang idea, kaya Pao, ating kang ramdaman, kareng babiyahe tamo kayo, nalalabas kayong San Simon, kung pwede ka nung makadalan? Watay ning amanwa na at tatandanan mo niyang milabas abanwa. Kaya Niyang mita sa danum, ka rin. Itantulahok Bridge. Mapalyaring tayo monitoring tamo naman ating Jen. Ala pang makanitang report as of this time kabang misasabi ka ta ala pang advisory kening NLEX na ining area na ning Tulaok o dane na puning bale na puning San Simon makalbugken. Pero karening dito sa stretch naman ng MacArthur Highway, ining stretch na ning MNR, ating mapilan mo ating dyan, pero possible pa mo rin ining area na ning Santo Tomas, kening tulid na ning Olivas, hanggang ating gutter deep level na ning Danum, milalabas lang hanggang ning class 1 vehicle. Kening area na ning San Simon ating dyan, makanta mo naman, alata pang monitor na abisuan dala rening motorista na milalabas kening malapit kening munisipyo na ning San Simon. Ining exit na mo naman, baluta mo ating dyan, ining exit kening San Simon, gagawan ditang kalsada ka rin. At kaya katamong pamagdurot, pangabagya, kumpirmahan tayan, baka nitang akumustala-tala personal, retang babiyay kening San Simon area. Kuyang pawagan na kakuring, babiyahe ken Mabalacat terminal. Aparte ketang biyaheng papunta kay Manila, nanula pa retang destinasyon da rin babiyaheng basken kay aliwang probinsya na kay tuloy nataglus inga transportasyon. At kabang aparte karetang papunta Manila, at inabang mitok na karetang. For example, kasi sabihan kayo ni dakal na mo rin makalbog ken Bataan, Makanyan. Kumusta?
Mhm. Mayap kang Kuyang Elmer Tanay Gutang baanit ng kumpirmado. Doon sa mga namomonitor nating pagbaha dyan sa area ng Bataan at ilang pang mga karatig probinsya dito sa Northern Luzon, meron ho bang paghinto ng biyahe, pagkaantala so far dito ho sa mga apart dun sa dinadaanan ho nilang Maynila? binabaha? Meron ho bang nahinto? Ito lang kasi itong papuntang norte lang talaga yung Papuntang NCR lang talaga. papuntang NCR lang talaga yung sarado. Sarado. Pero dito sa area ng Bataan, area Yung ng... Bataan din, wala ring bumiyahe na Bataan eh. Oh, so, ibig sabihin, naantala din ang biyahe Oo. nila. Ito, may nagbibiyahe, mga Dagupan, mga papuntang norte lang. Okay. Kaya lang binabahan na rin ang Dagupan ngayon. Dagupan, meron. Ayun, ating dyan, si Kuyang Elmer na nagsabi na talagang pati sa area ng Dagupan, nakakaranas na rin sila ng pagkakadelay nitong biyahe kumpara sa ordinaryong operasyon ninyo. Kaya may mga bus companies na talaga na nag-stop operation, pati yung papuntang norte. So, as of this time, gaano karami yung mga bus na stranded o naantala yung kanilang biyahe dyan sa sinasabi mong baha? May estimate ka ba? 50? Sandaan? Ito, inaantay pa natin dahil nga biglaan ito makita mo biglang wala nang dumarating eh. Kaya i-check namin yung information manggagaling ng Tarlac. So ito hindi ho ordinaryo to na ayan matagal kasi sa likurang bahagi namin ating Jen kaya kagulutan mi itang ordinaryo dang operasyon lumbat sumakala rening bus sa kakitamong Kenny Eriana ning Dagupan Urdaneta kening Eriana ning Pangasinan pero ngeni mapilan lamo rening kakitamong makatuk ng Kenny at king karelang monitoring kano pag sumikapan damo naman na kumpirma taga na nung nunyanti itandanum karening may sabing probinsya kening area rin Bataan hanggang mo naman keni Pangasinan ating dyan. Awa. Dakala. Pati Lawag, walang biyahe. Walang biyahe. Okay, Okay, ating dyan. Kuyang Pawi, kay Dimdam, no, karin niya kanong alapang biyahe para karing kabaluan na rin kaya katamang Lawag. Okay. Ing lawag. Wah. Okay. Ing lawag mo naman, atin mo naman kanong araranasan na delay. Pero itang kumpirmasyon natin dyan na kumustahin kabilyan nung ikaw, gusto mo na bang abisuhan yung mga babiyahin patungo ng norte, Kuyang Elmer, na ipagpaliban muna, ikayo ho, anong assessment ho ninyo? Inaantay pa kasi natin yung report na manggagaling ng Tarlac. Anong oras na ba? Ayun. So, inaabangan pa lang yung abiso ating dyan, pero mas maigi raw na kumpirmado yung kanilang mga impormasyon. Pero habang tayo nag-uusap ngayon, talagang ramdam daw yung pagkakaiba nitong operasyon nila dahil sa ordinaryong operasyon, talaga namang maraming mga bus na nagpaparot pa rito dito sa Mabalacat City Bus Terminal. Bayo da kabili kaya bepa. Kutang ko mo kang Sir Elmer nung atin labang no karila magpalwal abiso. Saan po kayo naglalabas ng abiso na for example wala tigil biyahe muna to NCR, tigil biyahe muna to Lawag, tigil biyahe muna to Dagupan para po itong ating mga kababayan no ay mapuntahan po nila yung page na yon, social media account na yon kung sakaling gusto po nilang malaman kung makakabiyahe sila o hindi. Meron po tayong Facebook page na Mabalacat Bus Terminal at saka Marshall Mabalacat Bus Terminal. Dalawa yon. Kaya lang ang talagang pinagbibigyan namin ng information is si Kuyang Paulo G dahil siya naman yung talagang pioneer na nagmo-monitor dito sa Mabalacat. So sa kanya kami nagbabato pag may mga information na kailangan naming gampanan dito sa operation. So sa madalit salita, sa CLTV 36, una tayo sa mga impormasyon natin dyan. Sakaling may mga advisory itong mga bus company sa Mabalacat City Terminal natin dyan. Maraming salamat Sir Elmer at maraming salamat Paulo G. Hihintayin namin ang mga update mo Paulo G mula kay Sir Elmer para po sa mas ligtas na biyahe ng ating mga kababayan no. Maraming salamat again Paulo G. Mimingat ka lagi.
Ayan po na kabalan, ikayo po, nung bumiyahe kayo, maglawi kayo pa mo po karetang social media pages na po rin bus terminal or mismong bus company ne. Bakang balo yu po nung makabiyahe kayo, nung ating bus, asakin kayo ne po. Masakit po kasi yung stranded kareng terminal. Tamo balo nung kapilan tamo po makapunta ketang kaya katamong destinasyon ne. Balo naman po mauran, kailangan po lagi tamong ligtas king kaya katamo pong pamagbiyahe. Ayan, makanyan mo naman po kareta mamangutang kayong Facebook, ana pong karakal mangutang kaya katamo. Manila to the UNLEX po ba? Pwedeng daanan. Pwede kayo pong kain pwede kayo pong mangutang kareng kaya katamo pong siguro kakilalang babiyahe. At the same time po, again, retang social media pages, ing NLEX ne po, ing NLEX lalawan niya mo po naman po itang karelang social media page. Bakanta maging updated kayo, usually po karin po talaga, karin po tutok nang ing biyahe. Kareta po dadalan keng NLEX papunta king Manila. O ini po yung kaya katamong tutuking balita. Ayan po. Ining kaya katamong pamagsadyang go bag na kayaw sana po ning Department of Health. Kareng ampo po rin miyayaliwang ahensya king panahuna po ning kalamidad ampong sakunan Ating nga po kasi paga na kayong ahensya, kalupa na po ni Bureau of Fire Protection, Department of Health, ngayon yung panahuna ni bagyo, nung nukarin, may kasakunan po. Metong po karening pamagsadyang go bag, kareng balang miyembro na kaya katamo pong pamilya. Para midinan ko pong kabaluan dikil Kenny, o rin po direng dapat yung ibili o idato keng ausandang go bag. Yan po yung sample na po ng go bag or an ordinary bag po keng kaya kayong bale, malyari la, basta o rin po rin kaya kayong idatok. Mumunang dili po pa mga nampong inuman. Kalubad da po rin ready-to-eat foods. Akararagling, po kararagling bumangnas. Anti mo pong biskwit, ampong dilata. Retang easy to open, ampo pong ready-to-eat. 3 days supply na po ng potable water. O ita pong malinis adanong amalyari yung po inuman. Nung dakal kayo po kaiken, retang pinuman danong. Di na nyo no pong laman din. Dapat lagi lang makasadya. Ana pong kaulagay nga danong lakwas na po tamiras kayo po kayong evacuation center. Maglagay kayo rin po kanong kutsara, tinidor, pinggan, plastic, pidukanan, basura. Yun rin po kakalingwan, mga bit toiletries, kalupanan ng sabon, shampoo, ampong, conditioner. Yung sabon po, kakalingwan. Uling kayo, ka rin kayo mampumiras, kailangan po malinis yung kaya katamong gamat. Bakang tanong, nano po yung susubo tamo, balo tamo po, safe tamo po. Maglagay mo rin pong toothbrush, toothpaste, hand sanitizer, alcohol po, mosquito repellent, sunblock, sanitary napkin, ampong pong diaper, para kareng bingot ampong anak. Importante muna po mga first aid kit. King kaya kayong go bag, anti mo po yung pain relievers, antiseptics, band-aid, at may aliwapang panulo, lakwas po itang para kayong lagnat, sipon, diarrhea, ampong aliwapang sakit na madalas pong araranasan tamo ng ating pong kalamidad. Masanting mo rin kanong ating vitamins, thermometer, panulo po ka rin bingot, ang poreta po makailangan maintenance medication. Para naman kayong survival kit, maglagay kayo pong flashlight, lighter o kasapego po lubid, whistle, ampong pocket knife, notebook, ampo pong lapis. O yan po kabalan, ining go bag pong ay metong yung portable survival kit. Rekomenda na po ng emergency response experts ang po pong ahensya ng gobyerno at dapat makasadya kareng balang bale o pasilidad. Maulagaya po kaning go bag, uling makasapya kanu itiking metong individual o pamilya bang manatili na pong ligtas kilub ning 72 hours patse ating dinatang sakuna o emergency ang po pong kalamidad. Kabalan go bag po sa sadyaya po itang anytime bitbitan niya. Aliwa po itang potang mama ko kayo rin nyo po panyalaksak niya. Sabi tampin talagang maulaga kayong panahon na makanini po itang readiness.
Yan ini naman po tutukita mong balita ne kabalen. Dikil naman po kayong work suspension kay pribadong sektor ne megpagana kaya po kasi Department of Labor and Employment o DOLE. Uli atin tamo pong guidelines dapat tukyan ne. Baka nita po potang magsuspindila pong obra rin kay atyo kay pribadong sektor o reta pong kumpanya pauli napin po ning kalamidad. Agpang po kay Labor Advisory number 1722 malyari ang magsuspindi obra in private sector istong masikaning uran, bagyo o nanuman pong kalamidad ne. Alaya po kanong dapat sanksyon o parusa ing empleyadong makalub obra nung mamarapla po keng peligro pauli na po ning kalamidad. At sumo naman keng advisory na makakwala pong full regular sa pay ang pong empleyadong makapagobra ne po baba keng 6 na oras. Kareta naman kay po porsyento yamo po ning full pay ing karelang tanggapan nung iya pumabot keng 6 oras ing karelang pamagobra. Malyari ko po noman po kan mamaya insentibo rin kumpanya kareng empleyadong lungob pa mo rin ang gapong suspendido po ing karelang lub ne po o yan po ing abiso na ning Department of Labor and Employment. Ngayon naman po, kabalen yung kaya katamo pong kayabe ay Liana Kanilaw at suya po ngayon kay Meki Sampaloc Dolores, ne? Uling po kanong ating pong report din natin kaya katamo na medyo makalbog na po kayong lugar ay tao. Ini po Liana Kanilaw. Liana. Tamo po keniking Dolores, keniking MacArthur Highway, keniking akakitsuking kaya katamong gulot at suya ing Kamansi Villarica subdivision nung nukarin pasado kano or after lunch nandina niyang ining danong kening manibatan kening subdivision pin mama po o mag-overflow at niraraspin kening dalanan ng MacArthur Highway at para di na nakatamo pang karagdagan detalye dikil kening malilyari kening Barangay Dolores kasabi tayo ing kapitanan ng barangay Kap Alan Pastor Takap makanano po penibatan na po nini pamanagos na po nin danong kening Dolores. Actually hindi naman ini iba talaga kayong oran. Muling oran, kinabukas, temo keniging San Fernando, ang Angeles. Yan itong Darang Angeles, pupulay mo naman yung Darang Kining Camp, dadalang kita ng Darang Creek. At yung lakas hindi ang kanal Palwal Danum, si Francis, ako pang Maligaya, sinusudin katang Palpitic Creek. Yan yung madagulin Danum, nag-backflow yung Danum yan, napin Danum maluling yan katamo. Manibatan St. Francis, kaya ba't lukot kaya Vista Rica, lumal kaya naging dalang MacArthur Highway. O itaka pala nung akakitsupukin kaya kayong screen nga ni ipamagagos na po ng danuman ni Batan kaya naging subdivision papunta po kaya naging MacArthur Highway at nandin po ating sakyan na halos aliya mamilob magkakasakit siyang midalan kaya ni pinuling anang kata si Danum, masikan pa yung agos pero kap ining milyari ngayon ni banwa na bang malilyaro talaga king Barangay Dolores at kung maglot ba ine o saguli mo naman na magkain na rin, magsubsay? Halos every year manilyaring ni, kaya mo, kinabukasan nalana. Basta minnuran, kinati ng Danum, lako na yung albugay ni lako na. At bala mo, every year, huling indala nito ng pantonana, so maragulin Danum, talagang dadala na, pinidala ini, manibatan ng Vista Rica pong Kamansi. Wakap, balikan tayo muna. Ito may ni manibatan kaya may overflow, Del Carmen Creek. At ito namang pong Danum ketak Del Carmen, makibatan naman yung Danum, ibat king Babo, king Matas, king Angeles. Ngayon po kaping kasantinga naman po kaya ng oras ay inipauli nanin ng maagap na rin kakatamong local government unit, ding kakatamong opisyal at nandin suspend na lang klase, government agencies at kareng eskwela at alamang masyadong dadala rin yung kap na mo po, alam masyadong traffic Kenny. Masalamat mo nag-suspend lang klase ang pang local government. Dati-dati kasi pag mga oras, traffic na ngayon. Lalo na rin mga dagula truck, kailan labas kita flyover, kaya nalalabas. Pero ngayon, uling nanunang oras, pero wala na traffic. Uliping, pinunanong may matungkireng magobra mo nag-aaral. Oy, takap, sabi mo pinandin, manibat abak, lilipot na kakyang Mabiloga Dolores. Kumusta mo na din kabil niyan daling kaya katamong kabarangay, ne? Kumusta naman po so far po ba? Hindi pa mo po yung kaya katamong babantayan? Actually, ini peka kahit ng peka grabe. Kasi kitang sityo Kapaya, limbog mo rin ka rin. Ba mo naman kitang Del Carmen Creek, Danum.
Kay ba't king makabakle, huling alam pilwalan ng tanong, luluwal king makabakle, Villa Barosa 1, kung takiloban, makalbugla naman. Kaya gagawan na naman ng gobyerno yung agawa na para di kaya katamong ka na gagawan dala, dekrik, pag-ilis na dala para mo alin na lubog kalupan ng makanyan. And aparte po ka rin kaya katamo nga opisyalis kayong lokal na kapanibalan, yung pamaglinis kayong correct kayong kanala, sabi mo, pinari ni po, magpasalamat tamo, daklat saludo tamo naman ka rin kaya katamong enforcers kaya naking si Posco, uling karas tamo po, karas kayong pisasabihan kayong kaganapan kayong dalan, ela mama ko, pati nga po makabantela naman, and areta po nung akakitsula, makatalakad lang po kaya kayong dalan, and magbantela, magmandula kayong ulayinan ng traffic kaya kayong MacArthur Highway, and kadakap ating mensahe ka rin kayong katamong kabaryo kaya kayong Dolores at karang aliwapang motorista na dadalan kaya kayong part na nga inining MacArthur Highway. Ali, titak mo naman pasensya kasi ininda naman niya naman, naman mag-stay kini, naman maging kota mong bagya, patangin na minuran, bilang ko na hindi naman ini, kaya kabukas sabak, bilang ko na hindi naman ini, kaya ba't kaya po kaya katamong motorista, may namo po kasi nimisa, ating makabukulat na kanal, kota po maswak kayo, matalabo kayo, at kaya po, pasalamat po rin kaya katamong king LGU, kaya si Posco, mamantade kay traffic, at makanya po kay provincial government na napatugon na maus at mag-monitor para makalbuk kaya ng katamong sityo. At po pa yung CSWD po, kaya pumangot ang ring affected areas, andyan na pong information na report kay iba't yung barangay. So kagantap na para maragultahan pa, salamat ka rin kaya katamong opisyalis, lakwas na king PDRRMC, king PDRRMO, napanimuna ng Ma'am Angie Blanco kasi from time to time talagang mag-monitor lahat update do rin kaya katamong kabalen king kaganapan kaya king Mabilo Kalabot Kapampangan and ita po at sutamo po kaya ni Pasibayo king Dolores kaya king MacArthur Highway na and sana po patakap ining danumay ni makona bang kanita magbalawos na at pagimasalese na ining traffic flow kaya ni kaya katamong barangay and ita mo po kaya ni ating Jenna pasibaya kung kaya kayong talasuyo, Liana Kanilaw, ating pusong makabali. Kaya natin kumungkutang, yung area ngayon, yapin ni barangay keng banda Sampaloc na. Yapin po. Opo. Milulab pa kanyan. Opo. Opo, meto nga dalang Polo Vista Rica Kamansi. Awa, milubla pa po ba rin saken? Makalubla pa. Pero po nung matagul na rin sakyan, makalubla. Pero rin po rin yung motor, den tricycle, kaya pa po pwede nung buli maragulya pinagos po matangila kayong agos na rin ganun kaya mas ka po sipsyado. Apart po kayong area ngayon, all roads po ba, barangay roads o ang po yung main highway tamo, passable naman po ba karing kaya kata motorista kap? Actually po, inipayang tingal bugeni, kining MacArthur Highway, ining Vista Rica Kamansi, kay ba't kaya pong barangay road, ting Makabakle, ting Sitio Loban, ang po yung Sitio Sampaloc, atin na Pundanum. So, may nakikatamo kitang OG Road, malapit po kitang Kia, ting Pundanum pa rin. Yes. Ating kutang Kenny Capi, Christopher Dizon, passable po ba yung intersection? Based po kaya kayong location, Ken, kakita naman po, okay po, yung dalan kaya katamo bandang intersection? Ay, okay po yung intersection, laya Pundanum. Passable niya po. Okay. O ito po Sir Christopher na. Okay po yung dalan kay kaya katamong intersection kay Ciudad ng San Fernando. Dakala salamat po Kap. Mimingat ko po kay kaya kayong pamag-respondi kay disaster na at kay pamagbante ka rin kaya katamong kabarangay. Liana, thank you so much kay kaya kang report. Mimingat ka lagi ikayong adwang Kuya Art. Thank you po. Salamat ating Jenna. Okay. Yung nga kasabitan po, Liana Kanilaw, yung katamong reporter together with Barangay Captain Lan Pachu ng Barangay Dolores. Okay niya po mayari yung katamong update para kay oras ay nini. Ang tabayan niya po potang alas 6, Bante Bagyo with Jennifer Salenga. Tutukan niyo po yung mga palyari kay katamo pong Ketilabuad Kapampangan at kareng katamong Kabalen. Ako po yung kayong talasuyo, Jana Lumbang Parungaw, ating pusong makabalen at ini po ing Bante Bagyo special coverage ng CLTV 36.